Good morning, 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 morning. Ay, yun pala. Mag-ano tayo ng egg. Ay, nako. Hi, hi. Saan na yung ano? Bodyguard, good morning, Aryan.
Mag-breakfast tayo guys. Coffee. Coffee.
1 million people. Good morning. Coffee tayo guys. Breakfast muna. Mag-breakfast muna ang alipin ng dugtungan niyo. Breakfast muna bago mag-start ng ano pa man. Parang matabang ang kape ko. Kain tayo guys. Salamat, Mimi Bear. Pasamsak. Kopi. Kopi tayo.
Kahit ng kape. Six people. Good morning. Ingay ko talaga. Maingay talaga ang host kahit kailan. Kausapin mo naman ako, guys. Kausapin nyo naman ako.